Bibigyan tayo babae. Bibigyan ko tayo babae. Anak, yan nagalit. Gusto ko nga nila yung mga lalaki. Nagalit niya itong mga nasa labas. Galit na galit ng mga bakla na. Ini-insult sa tayo. Babae daw ibibigay. Gusto nga namin mga lalaki. Ang lalawin mo lang yung ano, di ba gano'n? Okay, nagalit ngayon sila. 98. Iyan kung magawa ng kwento. Ayaw niya sa salay sa ito sa 99. Pero sinabi ng mga tao, dayuan ka lang dito. Galit. Kaya sino ka para makialam sa amin? Umalis ka riyan. Baka mas higit pang magawa namin sa iyo kaysa kanila. Pagkatapos pinulak nila si Lord, lalapit sana sila sa pintuan para gibain ito. Ayaw nila ng babae. Yung ino-offer ni ano, gusto namin lalaki. Parang ano nga eh, yung kantang, eh. Inaalala akong kanta yung, Where the boys are. Ay, nakalit yung mga lalaki. Kanta yata ng Marilyn Monroe yun. Nagalit itong mga ito. At dahil doon sa pangyayari niya, ayaw mong ilabas ha. Wawasakin namin yung bahay ko. Yan. 1910. Pero binuksan ito ang dalawang anghel na nasa loob at tinatak nila si Lot papasok at isinara ang pintuan. So dahil ganyan si Lot, inatak nila na gano'n, okay na, maliwanag ang ebidensya ito. Kung mag-uusap lang yung dalawang anghel, ito kagahasakin tayo ng tao. Ha? Para makikita natin, kung lalaroin natin yung ating isipan, naglalarawan talaga sa isang matinding kahulugan na nakapaloob doon yung salitang kabaklaan. 1911. Pagkatapos, binulag nila ang mga tao na nasa labas para hindi na nila makita ang pintuan. Binulag nung dalawang anghel yung mga tao doon. Ito na. Wala kasi ako makita ang ano eh. Ibang ano eh, parang mga sinaku na lang ano. Wala ako makita ang ibang pictures. 1912. Sinabi ng dalawang anghel kay Lord, kung may mga anak ka pa, o mga manganugang na lalaki, o mga kamag-anak sa lungsod na ito, isama mo silang lahat at umalis kayo rito. Napakalala nga ng kasamaan itong mga ito. Ayan, gano'n sila, nagtakot, diba? Para takasan sapagkat gugunawin ng Diyos yung lugar na iyon. Dahil nilipulin namin ang lungsod na ito, narinig ng Panginoon ang mga daing laban sa mga taong ito na puro kasamaan ang ginagawa. Kaya ipinadala niya kami para lipunin ang lungsod na ito. Yung dalawang anghel na yon ay magsisilbing ebidensya sa tinatawag na kasamaan ng mga tao roon at maliwanag yung kanilang nasaksihan. 1914, kaya pinuntahan ni Lord ang mga magiging manugang niyang lalaki at sinabi magmadali kayong umalis dito dahil lilipunin na ng Panginoon ang lungsod na ito pero hindi sila naniwala dahil alam nila ito. Nagbibiro lang si Lord. Kinapos na ang tawag dito. Matuwid kasi itong si Lord. Babasahin natin mamaya. Pananampalataya. Nang magbubukang liwayway na, pinagmamadali si Lord ng mga anghel na umalis sa lungsod. Sinabi nila, bilisan mo. Dalhin mo ang asawa mo at ang dalawang anak mong babae na nandito at umalis kayo agad. Dahil baka madamay kayo kapag nalipo na ang lungsod na ito dahil sa sobrang sama ng mga tao dito. Yun yung wicked. Sobrang sama, napakalala, kaya nakalagay yung salitang severe anemic cancer. Na ano ba, stage 4, ilagay mo pa sa nakataas na stage. Ganun kaya na, yung tinatawag na kaso ng Sodoma at Gomora. Yan, so madaling salita, umalis sila. 1916, hindi pa sana aalis si Lot, pero dahil naawa ang Panginoon sa kanila, inawakan sila ng mga anghel sa kamay at dinalang palabas ng lungsod. Dito may tanong eh. Bakit ayaw umalis? Siyempre, nagdadalawang isip siya, ha? Ako, maiiwan yung ano ko, yung napakaganda kong kotse. Eh, gugunawin eh. Kaya nag-aabili siya na, ano ba, aalis ba, hindi ba? Nagdadalawang isip siya. Ako, tinulungan na ng mga anghel. Sa oras na gumalaw ang Diyos, pag yung sinabi niya, umalis kayo, at hindi kayo umalis, madadamay nga kayo. 1917, nang nasa labas na sila ng lungsod, sinabi ng Panginoon, tumakbo kayo. Huwag! Na naman. Kayong nilingon o huwag ihinto sa kahit saan dito sa kapatagan. Tumakbo kayo papunta sa bundok para hindi kayo mamatay. Nakatanda niyo sa isang huwag? Kay Adalat Eva. Huwag! Kang kakain niya yun. Bakit? Sa oras na kumain ka niyon, walang pagsasang mamamatay ka. Na naman tayo. Huwag! Lilingon o hihinto. Ha?
Kasi ang gusto ng Diyos, yung sinabi niya na yun, sampalatayanan mo yun. Pag nagdalawang isip ka doon, doon kang may imagine dito. Ano? Tumakbo kayo papunta sa bundok para hindi kayo mamatay. Maraming kahulugan yung salitang huwag, inilalayuan niyan sa maaaring mangyari sa'yo. Kaya yung salitang huwag na yan sa banal na kasulatan ay napakaganda rin pag-aralan. Ano po? Pag sinabi ng Diyos na huwag, ay huwag natin gagawin. Kaya kasabi ko kanina, bago tayo mag-umpisa, huwag babaliwalain yung inyo pong maririnig. Ano? Good news translations nakalagay, then one of the angels says, run for your lives, don't look back, and don't stop in the valley, run to the hills so that you won't be killed. Basta yung takbo mo na yun, huwag ka nang gaganon. Tingnan natin ang kasaysayan, 1918. Pero sumagot si Lord, Panginoon ko, huwag mo na po akong patakbuhin pagpunta sa bundok. Umangal si Lord, bakit kaya? Baka masakit si tulog eh. Abay, buntok tatakuin kay layo-layo. Lagyan natin ang kaisipan doon, bakit? Ba't ayaw ko tumakbo sa bundok, eh yun ang utos. Nagre-reklamo si Lord. Ano? 19. Hinahabagan niyo po ako at pinakita ang kabutihan niyo sa akin sa pagliligtas niyo sa buhay ko, pero napakalayo po ng bundok. Ayun. Kaya ayaw niya tumakbo sa bundok, malayo. Eh wala namang planak dati. Di ba? Ikaw ba naman sinabi sa'yo, kaya tanda-tanda mo na tumakbo ka rin ng brother ganito. Panginoon, hindi lang ako makakabang. Baka pwede doon na lang sa malaki. Malayo yung buntong eh. Baka ayun o, baka maabutan ako ng sakuna at mamatay ako bago ako makarating doon. Hindi pa nakakarating eh, nahapo na sa sobrang sobrang ira. Diba? 1920, nakita niyo po ba ang maliit na bayang iyong sa unahan? Ang panilot. Tiyak na mararating ko po yun. Sabi niya, dahil malapit lang, maaari ko bang doon na lang ako pumunta sa maliit na bayan iyon para maligtas ako? Nag-iusap siya. Sumagot ang Panginoon, oo, payag ako sa kahilingan mo, hindi ko lilipunin ang bayan na iyon. Yun yung tinatawag na Zohar. No? Na hindi lilipun ng Diyos kasi binabangit niya lahat ng kapatagan. Pero yung isang bayan na iyon, may mabuti ang ginagawa doon. Hindi siya nilipon ng Diyos yung tumakbo. Itong si Lord. Sige, tumakbo na kayo roon. Dahil wala pa akong gagawin hanggang hindi pa kayo nakararating doon, ang bayan yun ay tinatawag na Zohar dahil maliit ang bayan yun. May pumayag na. Nakasikat na ang araw nang tumating si Lord sa Zohar. Eh kung yung plano ay patatakbuhin sa bundok, okay, baka lubog na yung araw, hindi pa nararating. Di ba? Eh malayo eh. Aruin mo lang yung pumasok ka lang doon sa kaisipan. Yung tinatawag na Biblia, makikita natin yung view dyan. Eh, oh. 24. Biglang pinaulan na ng Panginoon ang naglalagablab na asunsay ang Sodoma at Gomorrah. 24. Kaya sabi natin kanina, huwag babaliwalain. Naladala ko yung cellphone ko eh. Kung maipapasok na sana namin yung video, pagtapos natin, papapanood ko sa inyo eh. Malala. Ayan. Yung nangyari sa Sodoma at Gomorrah na pinangulanan ng Diyos. Yan ay mga baga ng impyerno. Na parang, di ba, kung ilalarawan mo, bakit ba tayo nagsisiga? O yung mga basura ay sinisigaan natin. Para walang halat, di ba? So dito, yung sitwasyon na yun, pinadalhan sila ng Diyos ng tinatawag na mga apoy na may bato, parang mga asteroid. At ito yung nais ng Diyos na mangyari sa kanila, na parang pag ang kahit isang sulot, patay.